Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng balot at isaw ng manok mga kapudibis. Meron tayong suka, ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis ay kamay namin. Makantab kay Kapampangan. Ang nag-request po ng balot at isaw na manok ay si Christopher Christopher Esquilio. Ayan. Ayan. Ito na yung request mo, Lods. Lods. Lods na. Una, subo na tayo. Ano? Balot. Balot tayo. O, sige. Ito. Ayan. Yan. Tagal na namin di kumakain. Oo. Excited. Tapos siyang nagtitinda sa plaza, namatay pa. Mm-mm. Kaya, no, suka. Charot. Subo. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Christopher Esquilio ay nila yung unang subo kaya ka mga... Laki ng Katayid bato. na yung kayo. Ito, bato. Bato. Naman. Naman. Ha? Uy. Ha? Sabaw. Ha? Nandito sa Salwa Mila din eh. Nakita magtinda kung maragul yung sisi na eh. Tagalog. Kaninang binili namin to, tinanong ko muna kung malaki yung sisi. Ano daw? Sakto lang daw. Ito? Yaman na. Malit na. Hoy! Kapandilwan tayo kay suka. Ayan mo. Tapos, nga. Hop. Ang yaman. Oh. Sarap. Ang yaman. Oh.
Ang sarap ng suka. Sarap nga. Ang sarap pa pagka-marinate ng bituka, no? Isaw na manok. Bitukang manok. Yan. Masarap. Ay, tayo ba? Tagal na tayo hindi kumakain ng ganyan, no? May sabaw pa. Sopa na kayong juice. Ha? Sopa na kayong juice. Yun, no? Ito. Makatayo dyan kahit pa to. Ha? Isaw. Yaman. Isin natin to. Kaya di kami nagkanin kasi focus kami sa focus. Maparas. Ang sarap ibabad sa suka yung bituka. Ito, dami naman dito. Laman. Ito. Naman. Sarap. Mga kapodibis, suka, pipino, tsaka sili, tsaka sibuyas. Ayan po yung suka namin. Binlender yung pipino, kaya pinong-pino. Ang sarap. Curd na. Busin na natin. Soso ke, papandilwan ke, bayo ke, kanan. Ilumod mo yan. Ilumod ke kay ngas lang para Manyaman manyaman nyo. O tapos
Bukami nga subuk. Mm. Ang sarap. Ang laki ng bato. Laki ng bato. Sarap na suka. Mm. Panalo. Ang sarap. Nag-enjoy kami sa balot tsaka isaw na manok. Yan, thank you so much, Lods Christopher Esquilio. Mm-mm. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Siya pa, Lea Payawan, Baby Allison, kay Catherine, kay Christian Jenna sa asawa mo. Shout out po. Shoutout. Love you all. At kay Tita Cristina Rodriguez, ay, Cristina Albido Rodriguez. Shoutout, Tita. Yes, mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos, mga kapudibis. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much. I We love you.